Isang magandang umaga po sa inyo lahat at maraming salamat sa patuloy po nating panonood at pakikinig ng pagbahagi po natin ng salita ng Diyos. Balikan ko lang po yung ating pinag-aralan nung nakaraan na Jeremiah 29.11 na may pamagat na ano ang plano ng Diyos. Ating pinag-aralan na ang talatang ito ay tila ba napakadaling gamitin dahil napakagandang pakinggan at madaling ang kinin yung mga pangako ng plano ng Panginoon doon sa nasabing talata. Subalit, nabigyan linaw natin na ang talatang ito ay dapat maunawaan sa point of view ng mga unang tumanggap. Na ang plano ng Diyos, bagamat tunog ay madali at magaan, pero nakapaloob dito, maging yung mga kahirapan at pagdidisiplina ng Diyos doon sa mga naunang tumanggap dahil sadyang may katigasan ang kanilang mga puso. Kaya ang plano ng Diyos ay hindi nangangahulugan basta-basta na ito ay isang suwabing biyahe sa takbo ng ating buhay. Bagkos, ito ay plano ng Diyos na kung saan ang dulo ay makabubuti para sa kanyang mga hinirang. Kaya tandaan natin na ang plano ng Diyos ay hindi garantiya na magiging madali para sa bawat isa. Pero asahan po natin ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Kaya ang plano ng Diyos ay kinapapalooban ng mga iba't ibang bagay katulad nito. So para mas madaling matandaan, ginamit natin ang salitang plano para doon sa mga puntos na ating dapat Matandaan, plano P, pagluha Ang ibig sabihin nito, mali ang kaisipan Na ang kaligayahan lamang natin ang prioridad na ibigay ng Diyos sa atin Kaya mali rin na sabihin na dahil mabait ang Diyos Ay hindi niya ako pahihintulutan dumaan sa mga pagdurusa O hindi niya ako pahihintulutan dumanas na mga kabigatan Sa totoo lamang po, kasama ang pagdurusa, kasama ang pagluha Na ginagamit ng Diyos doon sa plano niya para sa kanyang mga anak. May malaking bagay na nagagawa ito sa ating buhay. At isa na rito ay yung L, lumalalim tayo sa pagkakakilala sa kanya. Ang ating kaalaman at pagkakakilala sa kanya ay mas nagiging malalim at mas nagiging matatag. Kasama na dito yung A, aasa tayo sa presensya niya. Ang Diyos ay hindi lang ako na magiging problem free ang ating buhay. Kundi ang kanyang pangako ay kahit meron tayong problema ang maaasahan natin ay ang kanyang presensya, ang kanyang pagsama habang tayo ay tumatahak doon sa mga problema. Kasama na rito yung N, napapalapit ang ating ugnayan sa kanya. Maganda ang resultang na idudulot nang tayo ay nagpapasakop sa kalooban ng ating Panginoon. Bagamat lumalalim ang ating kaalaman, kasama na rito na lumalapit ang ating ugnayan o yung relasyon natin sa Panginoon. Mas nagiging personal ang ating ugnayan sa kanya. At kasama dito yung O, oras ng pagtutuwid o paglulahati at maging ng paghuhukom. Since ang ating naisin ay matuto at lumago, para mangyari yon sa ating buhay, pinadadaan tayo ng Diyos sa mga iba't ibang uri ng pagtuturo o kaya ay pagtutuwid. Sa madaling sabi ay huwag nating pangunahan ang Diyos sa mga bagay na nahuhusgahan natin dahil sa mahihirap yung mga bagay na nangyayari sa ating kapaligiran. Bagkos ang ating gawin ay magpakatatag Maghintay tayo at magtiwala sa kanyang kalooban. Siyempre, habang tayo ay naghihintay sa kanyang kalooban, kaakibat naman ito na gampanin natin 'yung pagsunod sa mga bagay na inuutos niya. Sundin natin ang kalooban ng ating Panginoon. Ngayong umaga po ay follow up dito sa talatang ito, isa sa mga paboritong talata din sa Bagong Tipan na gamitin ay ang Romans 8:28. Tingnan po natin kung uh, paano natin mauunawaan ayon sa konteksto nito ang mga talata ng Romans 8.28. Pinamagatan po natin ang ating sermon na pagdurusa. Naabuti nga ba? Sabi po rito, And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Magandang pakinggan at madali rin gamitin ng mga nakararami na para bang pampalubag loob sa mga tao na dumaraan sa mga mabibigat na pagsubok. Now, can you imagine sa talatang ito na sinasabing all things work together for good? ito ba ay ating mauunawaan ng walang halong pagdududa o kaya naman ay kurot ng pag-aalinlangan? Kung sakasakali na tayo ay dumaraan sa isang napakabigat na sitwasyon, halimbawa ngayong panahon ng pandemic, isa sa mahal mo sa buhay ay isinugod dahil agaw buhay at kayo ay nagpalipat-lipat ng mga ospital at hindi kayo ma-admit dahil punuan ang mga ospital sa panahon na ito. At Uh, pinalad tayo naman na magkaroon ng isang ospital na tumanggap sa mahal natin sa buhay. So, balit ng tignan, ang lumabas doon sa diagnostics ay maulala ang karamdaman ng isang mahal natin sa buhay at kinakailangan natin maghanda ng malaking halaga sa lalong madaling panahon dahil kung hindi, maaari ikisawi ng pasyente kapag hindi nagawa yung operasyon. Napakabigat na mga ganitong eksena at paano natin i-apply itong talatang Romans 8.28 That all things work together for good, kahit na yung mga nangyayari sa ating buhay ay napakabigat. Anong good meron sa ganong bagay? Sabi po sa talata, And we know that all things work together for good to them that love God. So bago po tayo tumungo sa pag-unawa natin sa talatang Romans 8.28, Tanggapin muna natin na tila ba may dalawang bagay na mahirap tanggapin sa talatang ito. Una yung salitang we know sinabi ni Pablo na we know. Para bang mahirap isali ang sarili doon sa salitang we. Sinasabi ni Pablo na we know na nalalaman natin. Pero kung titignan mo naman yung nangyayari sa buhay mo, ang hirap maunawaan. Kaya ang magiging tanong na talaga ba totoong we know, kasali ba ako doon sa we? O maaring si Pablo na unawaan niya ay nangyayari sa kanya dahil siya ay maaring malapit sa Panginoon. Pero sa katulad kong ordinaryong mana ng palataya, parang mahirap isali at mahirap malaman yung mga bagay na alam ni Pablo. So, yung we know ay isang bagay na maaring questionable sa atin. Ikalawang bagay na maaring magbigay sa atin ng hirap sa pag-unawa ay salitang all things. Now, may bagay na mahirap maunawaan or may, dito naman may bagay na mahirap isali. Madaling sabihin na some things work together for good. Baka ang tinutukoy ni Pablo ay konti. Pero ang malinaw na nakasulat sa talata ay all things. So medyo challenging ang pag-unawa dito sabagkat ang sinasabi ay all things. Alam natin na out of difficulty, maraming mga lesson na natututunan tayo sa buhay. Maraming mga magagandang bagay na nakabuti bagamat ang mga nangyari ay hindi maganda. Pero iilan. Pero kung sabihin nating lahat, 'yun ang hamon sa pag-unawa sa talatang ito. Hindi kaya maaaring isipin natin na ito ay hypothetical o theory lamang? Pero sa totoong buhay kaya, matatanggap ba natin na all things work together for good? So alam natin na ang talatang ito ay isa sa mga paboritong gamitin. Maari na rin minsan na may nagbigay ng testimony kung paano ito naging totoo sa kanyang buhay, nagbigay ng comfort nung sila ay nagkaranas ng karamdaman o nawalan ng mahal sa buhay. Now, pero doon sa atin na nakikinig ngayon, maaring iniisip natin, mapanghahawakan nga bang talaga itong talata na all things work together for good. Kasi kung titingnan natin, lalo na sa panahon ngayon, pag sinabing good, ano ibig natin sabihin? Is there something good about COVID-19? Is there something good about 120,000 plus na cases? O maaring is there something good about doon sa nangyaring trahedya sa Lebanon? yung isang airplane na nagcrash crash ng isang araw. O kaya, is there something good na ako ay walang hanap buhay ngayon, no work, no pay dahil MECQ? Lahat ng tanong na ito ay real life scenarios na kahit sa akin, umaamin tayo, may mga bagay na mahirap sagutin katulad ng mga tanong na ito. Ang talata ito ay maaring madalas ma-misuse na kahit sa counseling na pagbinanggit ito ay tila ba nasasagot nito ang lahat ng problema o kung sino man ang may mabigat na pinagdaraanan. Hindi ganoon ang intensyon ng talatang ito. Pero sa ayaman natin sa hindi, ito ay maliwanag na nakasulat sa Biblia at hindi ito pwedeng alisin o piliin lamang ang ating paniniwalaan. So, kailangan nating i ang text na ito at kilalanin natin ang authority ng salita ng Diyos. Kaya, ating hamon, mapagkakatiwalaan ba nating totoo ito kahit mabigat ang pinagdaraanan ko ngayon sa ating buhay? So una, mahirap talagang maunawaan kung hindi mo i-consider itong apat na puntos ng ating lesson ngayong umaga. So ito yung mga bagay na gusto kong makita natin para mas lalong mabigyang kulay at lumiwanag ang pangunawa natin sa talatang ito. Tignan po muna natin ang mga puntos na ating pag-uusapan ngayon. These are the four perspectives that we need to keep in mind as we study this verse. Number one, dapat tayong magsimula sa Diyos. Dapat tama ang ating starting point. Una, tignan natin yung mga iba't ibang salin. Sabi sa King James, All things work together for good to them that love God. Pero doon sa NASB, God causes all things to work together for good. Sa NIB, in all things, God works for the good of those who love Him. Ano ang pagkakaiba ng mga talata? Doon sa King James, nasa huli ang salitang God. Bagamat doon sa dalawa ay nasa unahan. Ito ay maaring variation lamang ng text or doon sa grammar. Ano? Wala naman actualing pagkakamali doon sa King James. Pero sa modern na salin, katulad ng dalawa, ay may kakaibang diin kapag tinignan natin na nasa unahan yung salitang God. So, bagamat alam natin sa buong konteksto ng Romans chapter 8, ay aktibo ang Diyos na gumagawa doon sa kanya mga hinirang. So, una, mahihirapan talaga tayong unawain ng Romans 28 kapag nagsimula tayo sa maling umpisa. We will never properly understand this verse as long as we put God at the end and not at the beginning. Ganon tayo tumingin sa ating buhay minsan. Madalas nating husgahan ang nangyayari sa ating buhay dahil sa nakikita mo ngayon sa kasalukuyan. Minsan iniisip natin ang buhay parang dice, gulong, or parang swertihan lang ito na after ng sakuna, darating ang pag-rescue ni Lord sa atin and then sabihin natin, uy, okay na. Hindi ganun ang tinuturo ng Biblia. Gusto natin makita nito that in reality, God is there at the beginning. He is there at the end. And also, He is there at every point na ating buhay in between. God is at work hindi ito tungkol doon sa chances, luck, or blind faith. Kaya kung atin titingnan kahit yung mga mabibigat na nangyayari sa ating buhay, no? nasa ng Diyos kung nangyayari itong mga mas sakit na bagay sa aking buhay? Nasa unahan ba? Nasa hulihan? Ang sagot makikita doon sa talata. Bago pa magsimula, naroon siya. Bago mangyari ang lahat-lahat, naroon siya. Pagkatapos mangyari ang lahat, naroon siya. Hindi tayo iniiwan ng Panginoon. Kaya mali o pambata yung kaisipan na happy ever after na konsepto. That no matter what happens, pagagandahin lagi ng Diyos ang lahat ng nasa buhay mo. Sa fairy tales, pwede yon. Pero sa totoong buhay, iba ang usapan na gano'n. Paano mo sasabihin ang mga gano'ng bagay sa isang taong nawala ng trabaho, nawala ng mahal sa buhay, nakaranas ng injustices, karamdaman, o kaya sa isang pamilya na maaring hindi na mabubuo? When we look at the situations, we must at all costs resist the cheap explanation. Minsan, mahirap mag-assume at sabihin na okay lang yan because all things work together for good. Basta magkaroon ka lang ng faith. Aminin natin na minsan kailangan talaga natin ng explanations para yung faith natin tumibay. Halimbawa, ang iyong sasakyan ay isa doon sa mga nadamay doon sa sumabog sa Lebanon. At pagkatapos ay dahil wasak na wasak, dinala mo sa talyer. Pero sinabi ng mekaniko na mukha namang hindi sira, na dislocate lamang yung mga ibang parts maaring mapakamot ka sa ulo at isipin na totoo ba yung sinasabi nito? Gayong ang kotse ko ay parang mukha ng walang pag-asa dahil sirang-sira. Sa buhay natin, sa mga nangyayari, minsan hindi natin kailangan magkunwari. Kung hindi talaga okay, edi hindi talaga okay. The Bible never ask us to pretend that tragedy is not a tragedy or pretend that our pain is not real. The point is, dapat natin makita rito yung active involvement ng ating Diyos. Na ano ang mangyari, walang kinalaman dito yung salitang kamalasan, horoscope, lucky charm, o something. Dapat natin tignan that God is actively at work in our life. Sinasabi ba ni Pablo na ano man bagay na mangyari, laging tiyak na mabuti? Hindi yun ang sinasabi. Sinasabi ba ni Pablo na ang mga trahedya at pagdurusa ay mabuti? Hindi yun ang kanyang tinutukoy. Or maaari sinasabi ba niyang, basta man ang palataya ka lang, bubuti rin yan. Hindi yun ang kanyang sinasabi. Or mauunawaan natin ang lahat ng hiyari. Hindi yun ang kanyang sinasabi. Kung gayon, ano ang sinasabi ni Pablo dito? Katulad sa isang library na may hawak ang Diyos ng karatula at sinasabing quiet, God is at work. Maaring itanong natin, paano? Hindi natin kaagad-agad ito masasagot at hindi tayo sigurado. Pero ano yung ending Of course, it is good and not evil. Yun ang ibig sabihin ng Romans 8.28. Katulad ng isang batang natatakot sa dilim at pagkatapos ay kumulog at kumidlat. Siya ay tatakbo, iiyak at hindi titigil hanggat hindi nakakapunta sa kanyang tatay. Tatabi doon sa kanyang higaan, hahawakan ng ama ang kanyang anak sa noo at yayakapin at malumanay na sasabihin ng tatay. Anak, huwag kang matakot, nandito na ang tatay. Nawawala ang ating takot kapag tayo ay nasa bisig ng ating ama. Ganon din sa buhay na nangyayari ngayon. Maraming mahirap ipaliwanag, maraming masasakit na nangyayari. Maaring tayo ay uh, nangangapa sa dilim pero lahat ng ito ay naglalaho kapag tayo ay nakakaramda ng presensya ng ating ama. We need to start with the right starting point and we must begin hindi doon sa nakikita mo ngayon kundi tingin ka doon sa tamang simula that God causes all things to work together for good. Kailangan din natin ang ipangalawang puntos na malawakang paningin. Kailangan natin magkaroon ng long-term perspective. Maraming mga bagay na tadjang mahirap maipaliwanag sa mga napapanood pa lamang natin sa telebisyon, sa mga iba't ibang kaganapan, sa iba't ibang sulok ng daydig o maaring kahit anong ingat mo sa iyong kalusugan at kahit anong uh, pagsusumikap mo, minsan darating at darating talaga ang pagsubok sa ating buhay. At maaring may mga hakbang o desisyon tayo na maaring pinagsikapan natin at pinag-isipang mabuti pero ang kinilabasan ay hindi ayon dun sa ating inaasahan. And therefore, we tend to judge the end by the beginning dahil sa nararanasan natin ito ngayon, hinuhusgahan na natin ang lahat-lahat maging yung dulo dahil sa nakikita mo ngayon sa simula. So, ito ang isang bagay na dapat nating makita. Huwag natin husgahan yung dulo dahil sa nakikita at nararanasan lang natin ngayon. So, nagkakaroon madalas tayo ng konklusyon dahil sa nakikita natin ngayon. Pero hindi ibig sabihin na yung nakikita mo ngayon ay siya rin mangyayari bukas. Isa sa madaling bagay na gawin natin bilang mga tao ay mag-assume. Kapag nakikita natin na hindi maganda itong nasa paligid mo, nag assume tayo na maging dulo ay maaring kapareho nito. So dapat wag nating husgahan yung dulo dahil sa nakikita natin sa ngayon. So mas maganda, balik natin. Husgahan natin yung ngayon kapag nakita na natin yung dulo. Kaya, kapag tinignan natin ang teksto, and we know that all things work together for good. Kapag sinabi natin work together, sa original na lingwahe, dito nakuha yung word na synchronize. Yung parehong gumagawa, hindi pwedeng paghiwalayin, magkasabay, magkasama. Katulad sa pagluluto ng sinigang. Mahirap husgahan ang lasa ng nilutong ulam kung ang kakainin mo lamang ay yung sampalok o yung kamyas maring magduda ka kung ano ba talaga yung tunay nilasa pero kapag nagsama-sama ang lahat ng sangkap, kakaiba pala ang flavor na naibibigay dito. At na-appreciate natin yung tunay na sarap at lasa ng nilutong sinigang. Pero hindi natin pwede husgahan ang kabuuan dahil doon sa isang maasim na nangyayari sa ating buhay. So yung good na tinutukoy natin dito ay isang produkto ng pagkilos ng mga iba't ibang eksena sa buhay natin na hindi mangyayari yung finished product malibang mangyari muna sama-sama itong mga eksena sa buhay natin. Katulad sa isang factory, no? halimbawa pagawaan uli ng kotse, may nakita kang delivery ng mga bakal doon sa kabilang entrance pero doon sa kabilang dulo may lumalabas na bagong kotse. Parang napakadaling tignan na bakal tapos ay kotse na. Pero yung nangyayari in between ay maraming mga proseso bago magkaroon ng finished product. Ganon din sa buhay natin. Iyon ang ibig sabihin ni Pablo May sinisimulan ang Diyos Naglalagay siya ng mga raw materials sa ating buhay at iba pa Naglalagay siya ng mga iba't ibang factors Na maaring makahulma doon sa ating buhay Maaring lagyan ng pressure, tornilyo, bakal, welding Minsan ay babaluktutin para mahubog And over time, magpuproduce ng napakagandang produkto Katulad rin sa mga produkto na nating tinapay sa mga bakery hindi ito basta magaganda lamang na ating binibili, kundi ito'y dumaan din sa masusing proseso Niluto sa pugoon at ito ay pwede nating matikman yung sarap na dulot ng mga tinapay na ito. Ganon din sa ating buhay. Hindi nating maaring husgahan ang dulo dahil sa nakikita mo lamang na proseso ang ginagawa ng Diyos dahil ngayon. So, maaring magkaroon ng kulay ang pag-unawa natin sa Romans 8.28. Kung ang ating titignan na hindi yung nangyayari ngayon, kundi abangan natin yung mga mangyayaring kasunod, lalo higit yung dulo. Pangatlo, dapat nating maliwanagan yung kahulugan ng salitang mabuti. We must define carefully ano ba ibig sabihin ng salitang good. So ano ba yung good na sinasabi niya rito? Madalas kapag define natin ang salitang good, ito madalas ay tumutukoy sa mga bagay na pabor sa atin, magaan sa atin, madali sa atin, masaya para sa atin, Kapag ganun ang mga nangyari, feeling natin good. At kapag taliwas do sa ating inaasahan, bad. Pero hindi ganun ang definition ng good sa sa ating Panginoon. So, hindi necessarily na ganun ang biblical viewpoint na salitang good. So ngayon, tignan natin ano ba yung tinutukoy ni Pablo na good sa talatang ito. Actually, hindi na natin kailangan panghulaan sapagkat maliwanag sa teksto na ang good na tinutukoy ni Pablo ay mababasa sa verse 29. For those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son. So, yung good na tinutukoy dito ay madala tayo doon sa kawangis ng ating Panginoong Yeso Cristo. So, that makes it very clear that God predestined you and me to a certain end at yung certain end na yon ay good. So, sabi sa Romans 8.28, it is that we might be conformed to the likeness of Jesus Christ. So, gumagawa ang Diyos sa buhay mo, sa akin at sa iyo, na mananampalataya, para maging kawangis o katulad tayo ng ating Panginoon. Ito yung plano na ending sa mga hinirang o sa mga tunay na pinili niya. So, He is at work in your life, making that happen that you will be conformed into the likeness of Jesus Christ. Therefore, anything that makes you more like Jesus Christ is good. But anything that pulls you away from Jesus Christ is bad. So, ang definition ni Pablo doon sa salitang good, anumang bagay na makapaglalapit sa iyo sa kabanalan at wangis ni Jesus ay makabubuti. Pero, anumang bagay na makapaglalayo sa iyo pagdating sa Panginoon, ito ay something bad. Kaya isang bagay din na magandang gamitin natin yun, no? kung ito ay God's will ba o hindi God's will. So, kung ito bang gagawin mo ay makapaglalapit, makapagpapalalim sa sa Panginoon, then it is God's will. Pero kung alam mong ito ay makaaagaw at makapaglalayo sa sa Panginoon, it is not God's will. So, hindi sinasabi ni Pablo doon sa all things work together for good na lahat ng trahedya at kalungkutan ay mapapalitan ng magandang sitwasyon. Maaring minsan, oo, pero kadalasan, hindi. Ang commitment ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, hindi lang tungkol sa kasiyahan o success mo sa buhay. Hindi obligasyon ng Diyos sa atin na gawin tayong happy and successful. Kahit ano pang claim ang gawin mo dyan. Ang commitment ng Diyos sa iyo ay gawin kang kawangis ni Kristo to become more like Jesus Christ. So this I think is the greatest problem doon sa Romans 8.28 that our good and God's good are not the same. Maring we want happiness and fulfillment, peace, long life. Meanwhile, God is at work in our life. That everything that happens to us ay kasama doon sa pag-transform sa atin para maging kawangis ni Jesus. Iyon ang ibig sabihin ni Pablo doon sa mga katagang we know. Not because alam niya lahat ng bagay o lahat ng detalye, but because we know God. We know God. So we know it not by looking at the events in our life but by knowing God. Parang sa kanta, mas na-appreciate mo ang isang komplikadong komposisyon hindi dahil nakabisado mo yung mga nota o tono, kundi dahil mas nakilala mo yung composer. So we can believe sa promise ng Romans 8:28 and yet kailangan lang natin itong magandang maunawaan sa tamang perspektibo lalo na doon sa salitang good. Balikan natin, kailangan nating magsimula sa tamang simula that God causes all things. Ikalawa, dapat nating tignan hindi yung unahan, kundi yung dulo. Huwag nating husgahan ang kabuuan dahil lamang sa nakikita natin mahirap sa ngayon. So, madalas iba ang ending doon sa beginning. Pangatlo, dapat nating maintindihan yung salitang good, kadalasan hindi magkapareho yung definition natin sa definition ng Diyos. Pero pang-apat, dapat nating maunawaan na ang talatang ito ay may limitasyon. So, dapat nating maunawaan ang limitasyon ng talata. Notice doon sa Romans 8.28, it is a promise, pero to those who love God, who have been called according to His purpose. Ito yung limitation niya. So, hindi ito para sa lahat ng tao, kundi doon lamang sa may tunay na pagkakakilala at kaugnayan sa ating Panginoon. So, this verse is true for Christians and only for Christians only. Hindi ito isang blanket promise para sa lahat ng sangkatauhan. Why? Because ang purpose ng Panginoon is to make His children one day na katulad ang kawangis ng ating Panginoon sa si Kristo. So, maaaring masabi pa rin natin na napakaganda ng talatang Romans 8.28. At meron din itong aspeto na maaaring tignan natin sa evangelistic aspect na dahil ang talatang ito ay hindi para sa lahat. Subalit, mauunawaan mo ang lahat ng bagay na nangyayari sa iyo, ang layunin ng mga ito, kung tayo ay magkakaroon lamang ng tamang pagkakilala ugnayan sa ating Panginoong Kristo. And therefore, masasabi natin na even yung mga pinagdaar nating mahirap ay nakabuti dahil mas nakilala natin ang ating Panginoon. So, magandang paalaala that all things work together for good pero hindi sa lahat doon sa mga taong may tunay na relasyon sa ating Panginoon. Dapat din natin tandaan na we must not try to explain the unexplainable. Huwag natin pangunahan ang Diyos o magmistulang tagapagtanggol that sa mga bad things that happens, sapat nang malaman natin na nariyan siya, na alam natin na may ginagawa siya. Maaring hindi natin maproseso lahat pero sapat na alam natin na ang Diyos ay banal, mabuti at magaganap ang kanyang plano. Pangalawa, we must understand that God's values and our values are not the same. Sadyang may mga bagay na hindi na maarok ng ating isipan, hindi tayo tinawag para ikatuwa yung mga nangyayaring masama. No? Pero makikita natin na kayang makita ang gawa ng Diyos that God can bring the good out of these sufferings, lalo na sa kanyang mga anak. So, hindi tayo nagkukunwari o nagkukompromiso doon sa talatang ito sinasabi lang nito na anumat anumang mangyari, magtitiwala tayo sa Diyos. Kung titingnan natin muli yung Roma 8.28, basahin natin, At nalalaman natin sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Sa kanila ng mga tinawag, alinsunod sa Kanyang layunin, sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa ay itinilaga naman niya na maging katulad sa larawan ng Kanyang anak upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid verse 30, at yaong mga itinalaga niya ay kanya namang tinawag at ang mga tinawag niya ay itinuring niyang ganap at ang mga itinuring na ganap ay nilwalhati din naman niya. Alam niyo po mga kapatid, ang kagandahan ng mga talatang ito, ng planong ito, na yung dulo, napakaganda, glorification o yung pagluwalhati. Ano po ang ibig natin sabihin? Yung salitang glorification o yung pagluwalhati, hindi ito na na nag-umpisa nung ikaw ay makarinig ng Ebanghelyo, naligtas ka o nanampalataya ka, hindi do nagsimula yung magandang planong ito. Hindi rin ito nagsimula nung ipinanganak ka o nung ipinaglihi ka, kundi ito ay nagsimula, alam niyo kung kailan? Before the foundation of the earth. So makita natin na kung ang Diyos na matalino ay nagplano na noon pa at alam niya ang mangyari sa ending, iisipin pa ba natin na itong gitna na nangyayari ngayon ay maaring hindi niya nalalaman? Hindi po. Kung ang Diyos ay nandoon sa umpisa at sa dulo, maging do sa gitna na nangyayari, kasama natin siya. Ano man ang mangyari doon sa mga tunay na anak ng Diyos. Tandaan po natin, ang mga pagdurusang nagaganap sa mundo ngayon, ginagamit din ito ng Diyos doon sa isang layunin na ikabamanal ng lahat ng kanyang mga hinirang meaning lahat ng mga tunay na mananampalataya So ang layunin ng mga pagdurusang ito isa sa mga layunin ng pagdurusang ito ay banalin lalo yung mga tunay na kristyano Pero ang pangalawang layunin ng mga pagdurusang ito ay yung paglalantad dun sa mga hindi tunay na mananampalataya Nakalulungkot mang isipin bagamat hindi natin kilala kung sino may ngayon pero alam ng Diyos yung kanya. At sa mga itong pag pagdurusa ay nagkakaroon ng paglalantad ng Panginoon. Maaring mga mga masayang sumusunod dahil sa mga bagay na nagaganap na magaganda tuwing tayo ay nagkakatipon. Subalit, kapag mag-isa na lamang, hindi na nagpapatuloy. At minsan nakalulungkot, maaring ito'y magandaan para sa tuloy yung pagtalikod. Huwag nawa sana mangyari sa atin ang mga itong eksena. Kaya huwag nating sayangin ang ginagawang pagkilos ng Diyos. Alam natin na ang lahat ng bagay na ito hindi nakalusot sa ating Panginoon, kundi ito'y may kapahintulutan. Huwag natin sayangin yung pagliglig ng Diyos na ginagawa niya maging sa iglesia. Huwag rin natin sayangin ang panawagan ng Diyos sa buong mundo na ang tanging pag-asa ay na kay Kristo. Kaya maraming salamat po sa patuloy na uh, pag-antabay nyo sa pag-aaral natin ng salita ng Panginoon. Romans 8.28 is a wonderful verse na mapanghahawakan natin provided na dapat natin tingnan sa perspective na nanggagaling sa Panginoon. Tingnan natin ang starting point. God causes all things to work together for good. Pangalawa, huwag nating husgaan yung ending dahil sa nakikita mo ngayon. Pangatlo, tandaan natin na ang good na version natin ay iba doon sa definition ng ating Panginoon. At pangapat, ang talatang ito ay may limitasyon ito hindi para sa lahat, kundi doon lamang sa mga may tunay na pagmamahal kay Jesus. Doon sa mga tunay na may kaugnayan, pagkakilala sa ating Panginoon. Tayo po ang lahat ay manalangin. Lord, salamat po sa muli ay pagbibigay mo sa amin ng kalakasan mula sa iyong mga salita. Alam po namin at hindi namin itinatanggi yung hirap, yung bigat na nararanasan ng maraming tao maging sa mga nakikiling gayon Panginoon, hindi biro ang mga pagdurusang nararanasan sa mga tahanan, mga pamilya, hanap buhay, maging sa kanila mga pangangailangan Panginoon. Subalit alam namin, may ginagawa ka sa mundo namin Panginoon. At muli naming pinagkakatiwala Panginoon, ang mga nangyayaring ito na gamitin mo sa ikababanal ng iyong mga hinirang. Maging yung mga mabibigat na bagay na ito Gamitin mo upang lalo kaming magtiwala, lumapit at hanapin ang iyong kalooban. Kung ang mga pagdurusang ito ay magiging sanhi, upang lalo kaming maging mapanalanginin, Lord, salamat, Panginoon. Kung mga pagdurusang ito ay magbukas ng aming kaisipan para hanapin namin iyong kalooban, salamat, Panginoon. Muli ay dumadalangin kami ng kahabagan sa aming mundo, Panginoon. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na habang dumaranas kami ng pagdurusa, maranasan namin lagi ang inyong presensya, ang inyong kalapitan, ang inyong pagyakap, maging ang inyong probisyon. Pagpalay mo po ang mga kapatid namin. Pagpalay mo rin po ang mga iba't ibang iglesia na nagdiriwang ng pagsamba sa kanila kanilang mga tahanan, Panginoon. At itinataas po namin lahat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon, magandang araw po sa inyong lahat.